Okay, start na tayo. So, kung paano nga ba mag-download ng sound effect sa YouTube. So, dito tayo sa sound effect. Ayan. So, pipili tayo dyan ng mga sound. Tuturo ko lang po sa inyo kung paano, no. Madali lang to guys, hindi po talaga mahirap. So, ako po kasi ang bago ko po ginawa, ayan po no. Okay, maghanap tayo dito ng, kasi may mga sound effect na mahaba, marami siya. Dapat yung isa lang siya isa lang siya na na sound. Kasi yung nung bago pa ako no, naguguluhan talaga ako kasi hindi pa ako sanay. So, lang po ako, download lang po ako ng download ng pag ang dami, dapat nung isa lang siya na may ayan for example yan lang po, isa lang po dapat anuhan nyo po muna, pakinggan nyo po muna. Copy link lang po, pindutin lang po natin yung share. Ayan, then copy link. Then, punta po tayo sa Google. Ayan. Google, then type lang po natin ang, ayan na po, nakasulat na po siya, MP3. So, yan po lang, was converter. Yan, then, click lang po natin tong, YouTube to MP3 music. Then, ayan po, long press lang po natin. Then, wait lang po tayo no na ma-analyze niya po. Okay, medyo mahina po ang ating signal. So, wait, after how many years? So, loading pa rin siya. Yan po yung ginagawa ko mga guys. So, lang po, ako, una-una hindi pa po talaga ako magaling sa YouTube, no? Ay, bakit ganun? Let's try to convert another video. Okay. Yan po yung ginagamit ko. Try natin. Ay, hindi. Mas gusto ko tong, ito, yan siya. So, long press, then, okay, download, click lang po natin yung download, then after that, download, ayan na siya, open natin ha, para makita natin. Okay, play natin siya, ayan na po. Okay, then hi guys! So, ayun nga po, kung nakita nyo po talaga yung YouTube, nakita nyo po yung kompleto na intindihan nyo po, mag-comment lang po kayo, then, like and subscribe po for my YouTube channel. Thank you, bye!